Ayan po, dito na kami sa facilities ka na ni Mrs. Sa loob. I-try natin kung pwede tayo mag-video sa loob. Magtatanong muna ako. So yun mga par, magandang hapon. Amoy! Amo! Ito yun, sarado yung tindahan namin. At pabalik naman kami doon sa sa Nabao Iriga yung mapupuntahan namin ngayon para di ko alam kung tatanggapin na yan yung galing sa PGH. At yung pala mga nagdin doon sa sa ospital doon. Ready na. Dala namin yung papel. Bali pumunta yung kapatid niya nga doon sa may PGH. At sinabayan kami na ganun yung sabihin. Ayan po. At papunta na kami ng Nabuan ni Mrs. Grabe yung ulan sa bato, silpong bato. Grabe na. Naniriga dito yung Nabua. Yan yung bato, doon naman yung Albay. At sana okay na yung lakad namin ngayon para sakit sa ulo. Nag-iisip para makapasok na rin tayo. Nakakahiya na din na di ako nakakatulong doon, 2 araw na. Ayan, basa. Sumilong muna kami. At po, direksyon na kami kasi baka dito may gitong ulan. Yung inahabol ko yung oras. Kaya okay lang kahit mabasa. Kasi may sa likod naman, di naman siya mababasa ng ulan. Direksyon na kami, bahala na mabasa. Oo. Baka di mahabol yung oras. Tapos dito na kami sa Nabua. At maigpit yung mga kapulisan ngayon. Si Ganban nagsalot sa mga ating mga kapulisan. Sana okay na yung natin ngayon, yung biyahe. Ayan po, at pababa na kami ulit. Ano sabi doon, ma? Magpapa-quotation. Saan? Kumbaga may na kung magkano. Saan? Doon sa Tanchuling, doon lang ang available. Doon na tayo pinapupunta. At yun po, pinapapunta na kami doon sa Tanchuling. Bali, dyan ka na lang daw Dyan ka na lang daw magpa-CT scan. Tapos i-try sa iba lang na hospital ka. Diyan lang sa Tanchuling kasi sa Josefa. Hindi pa daw sila available. Tapos makakanta sa kanila. Try natin kung maunuhan, kung mapapresyohan, kung ilan ang presyo nito. Tapos pupunta tayo doon sa ilalim, doon sa papipresyuhan kung magkano. Sige. At yun po, pinapupunta kami doon sa ospital ng Tanchuling. Tapos papipresyuhan kung magkano yung magagastos. Tapos pag napresyuhan na doon, babalik kami dito para malaman kung magkano yung babayaran. Ayan po, na lang tayo. Antay-antay tayo sa susunod na namin pupuntahan. Alright? Ayan po, dito na kami ulit sa Tanchuling. Bali, ipapa-quotation daw kung magkano yung yung magkano yung aabutin nga sa babayaran. Tapos babalik kami dyan sa Kaperte ulit. Nasa loob na yung asawa ko. Pupunta siya sa cashier. Ayan po, balik ulit kami dun sa Kaperte. Bali, kumuha lang kami dito ng para sa quotation. Para kung magkano aabot. Oo. Tapos kukuha tayo ng parang letter doon. Hihingan natin hulong. Oo. Bali yung napresyuhan dito nasa 7K. Yun. Yung halaga. Kahapon nga. Di ba kahapon yun? 7K. Balik ulit kami doon. Tapos in-interview kami kung ano yung income namin. Ganito, ganyan. Para sa assistance na hinihingi
balik tayo, namamadali na kami para mahabol, baka magsarado. Ate, nagpa-xerox muna ako ng ID ni Mrs. Ayan, balik ulit kami dito sa ospital. Ano yung ano dun, ma? May yung assistance, ibabalik doon. Babalik ulit namin dito yung assistant. Kasi yung kaperte meron din dito sa ospital na to. Yan, may opisina sa ospital. 5K ang nabawas. Bali yung ano, yung babayaran ng CT scan dito sa ospital ay 7K. 7K. Tapos nabawasan ng kaperte ng 5K. Bali may 2K na natitira. Yun, bayaran na lang natin yun. Kasi may pera naman akong hawak, yung binigay nga na galing sa sponsor. Okay na yun para mas madali yung process kaysa yung ano dun sa libre na matagal. Dito na lang tayo sa ano. Sila naman nagsabi dun sa kaperte, nagsabi na dito na lang sa ospital na to. Okay naman. Ayan po, dito na kami sa ano, facilities ka na ni Mrs. Sa loob. I-try natin kung pwede tayo mag-video sa loob. Magtatanong muna ako. At yan po, ay yun, okay na, wala nang problema. At na-CT scan na si Mrs. ngayon. Bali nagbayad na lang kami ng 2K kasi 5K yung binigay dun sa kapwerte. Yung CT scan sana, 7,000. Oo. Hindi ba nanghingi tayo ng assistance? Binigyan tayo ng 5,000. Mm. Tapos nag-ano na lang tayo ng cash na 2K. Yun na lang po. Tapos pagbayad namin, kasi private po yung puntahan naming ospital, automatic. Mag-CT scan na siya, hindi na mag-ano. Na-CT scan na kagad siya ngayon. Okay na. Ayun lang. Tapos yung resibo nandun kasi, kaya di ko mapakita yung binayaran. Pero mayroon ata dyan yung Hindi, ang ba yan? resibo na lang natin dito is yung galing dun sa kaperte. hindi, yung binayaran na lang natin na 2,000. Yun na lang. Ito po yung binayaran namin ngayon, 2,000. Bali yung 5K na sa assistant, yun, dito na yun sa hospital. Ito yun o. Ito yun o. Ito po, 7,000 dapat. 7,000. Yung assistance na binigay sa atin 5,000. 5,000. Dinagdagan na lang namin ng 2K. Okay na yun kasi matagalan pa. At least okay na. Tapos bukas daw ng after lunch, pwede nang balikan yung result, sabi sa akin. Kaya di ko alam kung makapasok ba ako bukas o hindi. Pwede kang pumasok. Daanan Tapos, mo na lang dito. Kahit madumi ko, Okay lang yan. Result lang naman ang kukunin mo. Okay lang yan. sama tayo. Ayan po, pauwi na kami ng asawa ko. Gawa ng yung anak namin nasa school. Kaya magmamadali kami kasi baka pumunta yun dun sa bahay, wala kami, maghahanap yun. Pero alam niya naman na nandito kami kasi baka maglaro-laro, masagasaan. Hirap mahirap umalis pag naiiwan yun, baka maglaro kung saan pumunta. At ayun, thanks God at thank you rin sa kaperte at nabigyan kami ng yung assistance na 5K, nabawasan yung ating babayaran. Salamat din sa mga sponsor na tumutulong sa amin, maraming salamat. Yung tira gagamitin na lang ng asawa ko dun sa PGH, pamasahe, saka kung ano yung mabibili niya ng pagkain niya. Ayun talaga. Salamat, thanks God. At yun nga, wala namang ibibigay sa atin ng Panginoon na pagsubok na di natin kaya. Yun, ayos na, uwi na kami. Mag-helmet, hawakan mo, mag-helmet ako. Tanchuling. Salamat sa kanila. Harap mo yung camera. Salamat sa kanila.
pinagpipray ko yan. Pupunta ako ng Quiapo. Ano ulit ako, magsisimba. Kasi ganun din yung ginawa ko. Forever thankful talaga sa mga taong tumutulong. Pagtatagamaan. Ayan mga par, at yun nga, dito na kami sa bahay. Yun, Anong oras na yan? Time check. Kanina pa kami dumating dito, 6:56 na. 6:56. Pero kanina pa nagbukas kami ng tindahan. At yun po, good news. At Ay, yung bag ko kukunin ko lang. sige na. Para maano. Ayun, tapos na. Nakapagpasitis ka na nga si Mrs. kanina. Bali bukas na umaga, Lunch. after lunch daw, sabi dun sa pinasitis ka na namin, ay after lunch dun sa hospital, ay pwede nang kunin yung result. Kaya bukas, pwede kong pumasok dun sa site, pero pag tanghali, uuwi na ako para makuha namin yung result ng CT scan niya. At yung nangyari kanina dun sa libre ay hindi na kami dun nakapag-CT scan, gawa nga ng yung request na binigay dun sa PGH ay hindi nila nagkaunawa. hindi nila naunawaan. Tapos, yun nga. Namin ipaliwanag. Panaliwanag. Hindi talaga. Tumawag pa si Mrs. Yun. Hindi nila naunawaan. Kaya yun po yung pinuntahan namin kung saan kami hihingi ng tulong. Yun sila nag-decide na itry namin daw sa private na lang na hospital. Kasi, handa naman silang tumulong. Kasi, yun nga yung pakiusap ko na gusto ko rin po sanang syempre kahit may nagbibigay sa atin is makatipid pa rin. Maghanap pa din po ng paraan para yung pera. Yung pera kasi may iba pa tayong gagastusan. Opo, yun yung talagang gusto namin sana po mangyari. Makalibre. Sana po. Kasi meron naman po talagang libre. Medyo hindi lang po nagkaunawaan dun sa binigay naming na yung request. Hindi po nila daw yun. Hindi ko alam kung paano ba sasabihin. Basta di nila naiintindihan yung kung anong klaseng CT scan. Opo, pero nakalagay naman dito. Sabi nila, magpanibagong magpaano na lang po sa ibang doktor. Ipaayos. Oo. Hindi ko pwedeng ipaayos sa ibang doktor kasi isa lang yung magpapanibago naman pati. Hindi, syempre sila yung nag-check up sa akin sa PGH, dapat sila yung magbigay ng sa akin. Kaya yun, kanina sabi nila kaming itry na lang po doon sa private na ospital. Pinakang private doon sa amin. Dalawang ospital lang yung may CT scan. Yung isa, hindi sila available doon tumulong kasi nga may ginagawa pa pong opisina doon at hindi pa available sila doon. Yung isa namang private na hospital, available sila doon na tumulong. May opisina sila doon. Kaya yun, pumunta po kami, may nilakad na papel, kami kung magkano aabutin. Yung quotation nila doon, nasa 7,000. Saktong 7,000. Tapos, yun, nagpa-interview kami doon. Daming tanong kung ano yung bahay, kung kanino yung bahay, kung ano yung gamit namin, magkano yung income. Sabi naman namin yung gano'n na ganun income. Ganun talaga pag syempre, inaano kasi nila, nire-record yan. Tapos yun, after bumalik na naman kami doon sa Nabwa, kasi yun yung pinaka-main na opisina. Balik kami kanina Doon naman sila na pero sobrang lang, sobrang bilis lang ng kumbaga sobrang smooth lang nung nangyari. Kasi
pagka-interview doon, alam na nila yung babayaran. Konting mga tanong lang, syempre, nire-record kasi nila yun. Syempre, ipapasa din nila naman doon. Ang bilis lang, ang babait pa ng mga staff doon, sila pa yung nag-ano kung ano yung gagawin. Tapos yun yung ano namin, ito po kasi yung binigay sa akin na ano, 7,000 sakto yung CT scan. Yung ano, pinapagawa sa akin. Tapos nung humingi ako ng tulong, hindi daw nila ano yun, kumbaga hindi nila mauubos na babayaran. Oo. Kaya ano, naka-less kami ng 5,000. 5,000 yung binigay sa aming tulong. Yung ano, 2,000 yung 2,000 na lang yung binayaran na pera. Mayroon. Kasi mayroon. Tapos yun, hindi naman porket na may nagtutulong sa atin na yun, sponsor, nagbibigay ng pera. Hindi ko naman basta-basta na porket may nagtumutulong yung pera. Ito na lang yung nabayaran ko, halos ano, 2,000. Tapos porket tinutulungan yung pera ay basta lang natin pag may bayaran, bayad ka agad. Hindi dapat palagan natin yung pera na binibigay ng sponsor. Kung may sakaling pwedeng malakad na pwedeng makalis tayo, kasi marami pang pabalik-balik pa Maynila eh. Kaya yung binigay ng sponsor, nabawasan yun ng 2K. Yung iba, di pamasahin niya na. May pamasahin sa pabalikan, may pagkain pa. Kaya yun yung ano po namin, sana po hindi kayo maguluhan kasi pabalik-balik po kami. Ang inaano lang po namin is kasi may nahihingian din po naman ng tulong. Kumbaga, talagang magtsatsaga ka din na lalakadin si ganito, magpapaperma dito, magpapa-interview kasi yun po talaga pag humihingi ng tulong. Talagang magtsatsaga ka. Yun, ang bilis lang ng ano namin, halos wala pang ilan, hindi ko masabing 30 minutes kasi ang bilis lang nang humingi ng tulong doon. Matagal lang yung biyahe natin. Kumbaga kasi medyo may kalayuan. Siguro mga ano kasi, nung unang punta namin dun sa Capuerte, hindi nila naintindihan yung gusto kong sabihin. Kasi yung pinakang gusto kong sabihin talaga nung ako nagsabi doon. Yung punto ko sana noon, kumbaga, lalapit kami doon sa kanila na hingi kami ng tulong, pero maghahanap kami ng papasitis kanan. Na private. Tapos kung ilan yung babayaran, kumbaga, hingi tayo doon ng tulong. Ganun yung kahit makalis lang ng konti. Tapos sila naman, yung Capuerte, may sarili pala silang yung sinisitis kanan. Free CT scan. Oo, free CT scan. Wala sanang bayad doon. Kaso, hindi nila naintindihan yung request doon sa PGH. Kanina naman nag-interview, sinabi ko na ulit sa ganun. Pero ibang tao na yung nasabihan ko, naintindihan nila yung gusto kong sabihin. Sabi naman, pwede yun. Pwede yun na ganun, doon na lang kayo kasi may opisina naman kami doon sa baba ng ospital na yun. Doon kayo lumapit para mabigyan kayo ng interviewin kayo doon. Nalinawan sila na ganun yung Kaya yun po, inano na namin po na yun, nilakad na lang po namin. Kaya nakagastos lang po kami ng 2,000. Kasi yung libre po kasi medyo may kalayuan din. Libre po sana. Malayo. Kaso hindi lang po talaga nagkaintindihan dun sa binigay kong request. Gusto kasi nila pinaliwanagan na namin kasi yung kapatid niya pumunta na dun sa PGH. Sabi dun sa PGH, ano pang yung sinasabi nilang request na yan na yung request. Wala na kaming maibibigay na na kung ano pang request yan na mismo. Hindi po nagkaanuhan. Pero okay na yun. Basta yung importante tapos na at naka-CT scan na. Bukas kukunin na lang yung result. Kaya sa A20, kung makasakay sa A20 o 21, pagdating niya dun sa 23 sa Maynila, mayroon na siyang dalang Doon maghintay naman tayo kung ba yung resulta na doon, kung kailan na yung opera. Kaya yun. At yun, gusto namin magpasalamat sa mga tumutulong sa amin, lahat na sponsor. At dun sa tumulong din sa amin kanina, ito nga yung Capuerte, nakatulong sa amin din. Kasi napakalaking halaga nun, yung 5,000 na nakabawas. Kasi kung wala naman yun, kung halimbawa di pa uso yun, tulad ng mga nakaraan taon pa, wala pa mga ganyan-ganyan, grabe.
Pero pagdating din sa PGH, meron din naman yan yung ano, malaki, Kaya nga. madaming Pero salamat, ayun, salamat talaga. Maraming salamat sa lahat. Kaya po kami, pag ganyan po, sobrang ano, sobrang nilalakad po talaga namin kung halimbawa yung merong nakakalas kahit konti o kahit sobrang laki kasi syempre po, ano, hindi ako mapapagod maglakad ng kung saan tayo medyo makakatipid ng ano, ng yung Basta yun, yung binibigyan ng sponsor ay pinapahalagan namin. Hindi porkit binigay kasi mahirap yung kumita ng pera. opo, yun din Kahit yung ano namin. yung bigay yun, pero dapat pahalagahan. Kaya po, Pahalagahan. sobrang nilakad din po namin kasi malaking halaga yung nabawas po na 5,000. Binadget talaga namin para yun pagdating sa Maynila na yun nagagastusin. May natitira pa. Bali yung pera niya ngayon, yung binigay sa akin ay nabot ni Sunny Parson na binigay ni Kuya na di nagpapakilala. Tapos yung pamasko sa akin ni Kuya Jojo nung nakaraan, nung ano binigay sa akin ni Pula na 5K. Yun, nandito hawak niya yun. Bali nabawasan yun ng 2K ngayon, mayroon natitirang 8,000. Tapos yung tira pa nung kay Miss NYC, nandito pa sa kanya. Kaya ayos na, okay na. Wala na akong iniisip. Sa susunod na naman. Kasi siyempre pag Manila, magagastos na yun. Sa pagbalik na naman yun, yung isipin ko kung ano na. Tapos kung operahan na siya, siyempre ako sasama ko dun sa Manila. Kasi babantayan ko rin siya doon. At sana yung ano ko para ano, mamadali na. Para ako rin makabilo na rin ako sa trabaho dun sa Pabay Project ni Kainoli. Kasi nakakahiya pag laging wala. Tulad nung timingan na nagka-timingan na ano yung paghukay, pagsimula, nakakahiya sa kasamahan. Kasi baka isipin, nagpapalibre ko dun sa trabaho na mabigat. Kasi mahirap maghukay. Pero nung nandun naman ako pag uwi ni Mrs., matik, naghukay naman ako doon. Kasi alam ko naman na mahirap maghukay ng poste kasi dito, nagtatrabaho din ako dito pag minsan bayanihan nga lang yan eh. Minsan may bayanihan dito, yung layout pa lang bayanihan yan. Kausuhan yan dito sa probinsya, walang bayad. Pero tatrabaho tayo yan. Kaya yun, bukas, papasok na ako. Yun. Pasalamat ka ulit mo sa kanila mo, mga sponsor. Sobrang thank you kasi yun nga po, may tumutulong na kahit hindi kami kaano-ano, hindi kami kakilala, nakikita lang yung mga video mo. Sobrang may nagpapaabot talaga ng ng laking tulong na bigla na lang dumadating talaga. Kaya nga kagabi, sabi ko baka abutin na tayo ng oras kasi sabi ko sa 21 sasakay na ako. Yung CT scan medyo tinatry po talaga namin kasi doon sa libre sana po. Para yung pera kung halimbawa talagang makakatipid. Kaso yun nga po, nagkakaproblema. Tapos yun, hindi ako nakakatulog kagabi. Tapos ngayong umaga, yun, ang bilis lang, sobrang, kaya sabi ko parang talagang lahat talaga madadala talaga sa prayers talaga. Kasi kagabi ko pa yun iniisip eh. Kagabi pa din ako na sana sabi ko bukas maasikaso kasi thank you po sa lahat ng mga sponsors. Simula kay Miss NYC, ayun po, yung kagabi naman po kay Kuyang di nagpapakilala. Sila Kuya Jojo. Kuya Jojo, Kaya Ma'am Eva, Ma'am Eva, lahat, Kuya Albert. Yung lahat po na mga sponsor. Thank you po sa inyong lahat at sana talaga po good health lang po ang wish namin sa inyo. Pero lang po talaga yung namin sa inyo at sana ang hirap Salamat lang tayo sa kanila. Sobrang thank you po talaga. Ayun, shoutout din kay Kuya James Q. Hello po, Kuya. Yung dating ni Pula. Kayong lahat. Lahat na sponsor.
silent viewers talaga. Mga viewers, silent viewers, salamat po sa Patuloy inyo. na at pagpasensyahan nyo na ho kung hindi po siya masyadong nakakapasok at yun nga po, Minsan late. gawa nga po ng nararamdaman ko at yun nga din po minsan pinipilit ko talaga siyang pumasok kaso sabi ko magko-commute na lang ako medyo maano kasi pag nag-commute daw matagal ganyan Ayaw ko siyang pa-commutein. sobrang nag-ano kasi yung jeep Kanina nagpaulan na kami kanina. kanina nagpaulan kami Nakasilong kami, kaya pag tingin ko ng oras, ay, di na aabutin yung oras, tara na. Paulan na kami. Paulan kami, hanggang natuyo na kasi biglang sumikat yung araw na. Natuyo na lang, ito nga. sobrang uminit kanina Suot ko po, tuyo na. Pero siya, di naman siya nabasa kasi sa likod ko. Yung Nahaharangan ko. siguro Yung sa natuyo na lang. Ayun, salamat. Muntik pa kanina. Yung interview pa ako kanina doon sa loob. Pinagkamalan ako sundalo sa taas. Tinanong ako ng lalaki, "Sir, pwede ba kitang interviewin?" "Pwede naman po." Papaalpa ka ba? "Ay, hindi po ako hindi ako sundalo." kasi yung mga sundo is binibigay kasi nung kumpare niya na ano yun Mga barkada ko. Napagkamalan ako. tapos yung pinsan Ako niya hindi ako sundalo. parating may pasalubong Kasi sa kanyang baka sabihin nun, lumalapit kayo dito tapos kung nasa gobyerno kayo trabaho. Pero di ako dun sa pag-interview, di ko sinabing vlogger ako. Kasi lalo na yun, hindi tayo bibigyan ng tulong. Yung vlogger nga pero wala namang pira. Kaya yun, papahaba naman yung vlog. kwento. Yun. At yun po, muli, maraming salamat sa mga sponsor na patuloy na nagtitiwala sa amin na tumutulong din. At yun po, taos puso namin yun na pinapasalamatan kayo. Yun. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sobra po. At sana Yun. makapag-video ulit ako. Huwag ka na mag-video kasi di rin natin na-upload kasi yung cellphone mo ano. Basta yun po. Yun. Thank you. Bye-bye. Thank you po. Maraming salamat po ulit. Thank you.